Oops! No. Ay, wow. Ganda, oh. Ganda yung lagyan. Wow. Ito na lang. Ito. No, parang iPhone 13 or 12, ganun yung camera niya. This is my first time. Thank you, Lord. May saan ito? Ano kaya? Hirap maalis. Ganito lang. Yun o. Anong meron dito ba? Tignan natin anong meron. Wow. Charger. Headset. Yung charger o. Saan na to? Screen protector. Ay, hindi. Pinto. Ay, walang screen protector. So, let's say this. Oops. Yan o. Para at least magandang tignan na i-open o. Hindi. Yan o. Ganda. Ganda ng kulay o. Hindi, walang protector. Jesus. Sige. Open natin. Tingnan natin. Yun o. Tagal itong ma-open eh. Yun. Ano? Ay, wow. Language. Tapos, pipiliin natin. Dapat English. My phone was arrived. Nandito na yung inorder kong iPhone 11 Pro Max 12. 11, yes. 11. 512 GB. I was ordering Skyphone Japan online mobile shop. Yung sa tower sa Tokyo. So, idiniliver ng Yamamoto Transport dito. In-order ko to last December 10. Ngayon lang dumating. Na-delay ng 2 beses. Kasi 13 sinabi ng nagabilang ko. Tas 14 pala. Tas hinintay ko kagabi. Wala. Tas yun, nag-text sila ng past 9 ngayon daw dadarating. So, ngayon. Tignan natin kung ano. This is my first time nga si cellphone ng iPhone. So I was very excited na this is what from 11 na lapad dito sa Japan. Sa Pinas siguro more than 50 or 40. Basta malapit sa 50K. So let's see. Uy, Turan. Wow. Ang Kyoka. Unahin mo na to. Anong to? Binuksan ko kanina pero hindi ko lang binuksan talaga lahat. Sinilip ko lang. Yung sabi ng nagabilang ko, silipin mo Hindi to.
protector. Ano pa? Wala na. Wow. Wow. Ang bigat. Bigat. iPhone. Yan. iPhone Pro Max earpod lightning, USB, lightning, USB, Bluetooth. Tapos ano pa? Yan. 250 GB. Saan galing to? Oh, from China. Oh. Designated by Apple from California. Assembled in China. Other items marked weather module. Yan. 2019 is right. Apple. Sige. Buksan natin. Wow. Charan. One. Hindi. Ayun, no. iPhone, ha. Oops. No. Ay, wow. Ganda, oh. Ganda yung lagyan. Wow. Ito na lang. Ito. No, parang iPhone 13 or 12, ganun, yung camera niya. This is my first time. Thank you, Lord. May saan ito? Ano kaya? Hirap maalis. Ganito lang. Yan, o. Anong meron dito ba? Tignan natin anong meron. Wow. Charger. Headset. Yung charger, oh. Saan na to? Screen protector. Ay, hindi. Pin to. Ay, walang screen protector. So, let's say this. Oops. Yan, oh. Para at least magandang tignan na i-open, oh. Hindi. Ano? Ganda ng kulay, oh. Hindi, walang protector. Jesus. Sige. Open natin. Tingnan natin. Yun, oh. Tagal itong ma-open, eh. Yun. Ano? Ay, wow. Language. Tapos, pipiliin natin. Dapat English. Yan. So, nandito tayo sa Japan. Japan. Start quickly. Ay, hanggang dyan muna. Kakukuha ko lang to nung... Yun! Pintayin ba, insan? Ay, unboxing iPhone 11. Yung return mo, sugat. Gamit mo eh. Ayo, boy. Lukatan nilan.
Kentucky. Yuk. Uy, no? Okay. Uy, minus yan. Uy, Urain. May alam mo ako. Parehas. Pangan 13 or na. Sinamba mo kanya niyan. Kamu sa ayaw kulay mo lang. Ito na kami. Oh, mate. Talaga ipon ay nakampanda lang mo. Madagsin. Ay, Sinino? Screen protector. Konnichiwa. ito. Konnichiwa. Okay. Headset. Charger. Headset. Charger. Okay, okay. Yun. Sorry. Siya? Ayun. Dodo. Iba na. Iba na. Yan, baby. Konnichiwa. Nos po yan. Hindi po na siya. Hindi. Baka nani? Nari inch. Baka ko. English. Yun. Hindi ha? Hindi. Yun. Tapos Japan. Pamela? Sino hindi? Sino yun? Oh. Pwede. Ano ka mo wifi mo tadi? Yun. Password.